Ay Magandang uh, gabi po mga kababayan o tagalungsod ng Maynila. Sana po ay uh, nasa mabuti kayong kalalagayan at uh, malusog na pangangatawan ngayong gabi at uh, I hope nasa kanikaniyan na kayong mga bahay. Uh, welcome po sa ating regular na broadcast upang uh, uh, sa ganitong pamamaraan man lamang ng inyong lungsod ay nagpapabatid o naghahatid ng mga updates sa mga nangyayari uh, Mangyayari sa lungsod ng Maynila. At uh, dito po ay araw-araw natin ginagawa upang uh, may update kayo sa katayuan ng COVID-19 virus sa ating uh, komunidad. And I hope mga kababayan please stay with us kasi may ipaliliwanag po kong napakahalagang napakahalaga. Nalulungkot po ako pero kailangan ko pong ip ipaliwanag po sa inyo. I hope you stay there and please uh, share this uh, information ito po ay patungkol sa uh, pinamimigay nating ayuda kasi bago pa lumaganap yung mali na ginagawa ng ilan importante, ulit ulit ulitin ko kung paano at anong dapat ninyong matanggap kaya po please uh, stay there and please share it to your barangay officials and share it to your loved ones and family and friends and in your community please. before that, I would like to report to you today meron po tayong 39 na bagong uh, case ng ating mga kababayan na nagkaroon ng COVID-19 or corona virus at meron naman tayong labing lima na bagong PUI. so ang total po natin na uh, PUI ay 141. at ang uh, total naman po ng confirmed cases natin ay 500 73. Nasa inyo pong mga screen ang uh, mga area na kung saan ay uh, makikita ninyo. Kung kayo napapabilang sa mga komunidad na yan, please please do extra care. Please stay home, healthy and safe mga kababayan. The only way na matalo natin ng COVID-19 or coronavirus is not... is simple lang. Huwag tayong ma-expose. At para hindi tayo ma-expose, iwasan natin ang pakikipag-usap sa ating mga kapitbahay o kung kinakailangan ay dumistansya tayo ng maayos. Kung tayo naman ay mamamalingke o pupunta sa mga lugar na tayo pinapayagan, ay kailangan natin ng kusang disiplina at pag-iingat. At pag malasakitan po ninyo ang inyong sarili habang kayo hina sa labas. Tapos po eh, pagka hindi nyo napagmalasakit niya, madadamay po ang inyong mga mahal sa buhay pag-uwi ninyo sa inyong bahay. Kaya po doble ingat lamang po uh, mga kababayan. So, yan po mga kababayan, at nice ko kayong i-update. Ito po yung pinakamahalagang uh, uh, informasyon na uh, please share this information. Mga kababayan, uh, as you all know, uh, katulad ng kompromiso ko sa inyo, kami hindi titigil na gumawa ng maliliit na kaparaanan na maibsan man lamang ang dinaranas niyong kahirapan sa araw-araw habang tayo ay nasa ECQ o habang tayo ay may krisis. Hindi naman po sa pagbubuhat ng bangko talaga pong ang mga staff namin. Uh, talaga pong uh, pati mga City Hall employees, they're, they're really doing their best no? uh, para mapahatid. In fact, uh, ngayong linggong ito ay uh, nagsimula ulit yung panibagong ayuda na binibigay ng pamalang lungsod At ito'y ibinibigay sa lahat ng pamilya na nasa lungsod ng Maynila. Butante, hindi butante. Tagal lungsod, hindi tagal lungsod. Basta nasa loob ng Maynila ang pamilya, dapat ito magkamit ng mga ayudang pinamimigay at binabahagi ng pamahalang lungsod. Sapagkat yan naman po'y pera ninyo. Bagay na makamit ninyo sa oras ng pangangailangan through services. And this is one of those many services that the city is providing during these trying times. Pinakapartikular dyan, yung services patungkol sa kalusugan o health services. Yun ang primary goal Nandun ang bulto ng tulong na dapat og gawain ng pamahalaang lokal. Uh, for that matter, yung ayuda ay pangalawa. Sapagkat eh, tayo po ay uh, alam ko pong hirap-hirap hirap po kayo ngayon dahil wala kayong kinikita. Mainit ang panahon, nakakainit, nakakayamot. Kaya gusto po namin maibsan man lamang ang inyong mga suliranin or nararamdaman. Kaya po, nung isang araw, nagsimula po tayo sa tundo no? at nakapagbigay tayo ng 139,471 families o food pack sa 139,471 families. No? Sa District 5 kahapon, no? Uh, 142,999 families. O, yan po sa District 1, 136 barangay. Sa District 5, 184 barangay. Ngayon pong araw na ito, halos sa araw-araw po, natatapos ang isang distrito. Bukas po ay uh, third district naman. No? Uh, district 6 today, nakapagbigay po tayo ng 92,299 packs para sa 92,299 families. Ngayon mga kababayan, sa loob lamang ng 72 hours, nakapagbigay po tayo ng 374,769 uh, food packs sa lungsod ng Maynila. Pumapaloob ito sa 459 na barangays. Ngayon mga kababayan, ito po ang isang bagay na i-discuss ko. Kaya po naging mabilis, no? Kasi po, di ba, naalala nyo, nung umpisa talagang ang bagal. Para tayong gumagapang sa pagong, no? uh, una, uh, tumukod yung planta. Mahina ang supplies. So what we did is gumawa tayo ng mga kaprahanan. Una ay bumili tayo ulit ng bigas sa uh, NFA. About 2.5 million uh, kilos of rice. That's 50,000 sacks of rice. Yan yung nakamit yung 33 kilos. No? Ito naman, after natin bumili niyan, na ina, malapit na yung atrenta, inisip namin na baka ma-extend. So, inisip namin, kung ma-extend, ano ang pwedeng gawin ng pamalang lungsod? Of course, ang pinaka uh, na kaparaan namin, eh, ay namin yung pangangailangan ninyo. Kaya, bumili na naman tayo sa NPA ng bigas at bumili tayo ng ilang mga pagkain pa. Kaya po, nagkaroon tayo ng panibagong wave ng ayuda. At pansya ko po, sa lunes lamang ay matatapos na po ang buong Maynila. So kung 3rd District bukas, maaaring District 2 sumunod na araw, o District 4, and so on and so forth. So ibig sabihin, paano naging mabilis, Mayor? Simple lang po, oh, paano siya naging mabilis? Sapagkat, hiningi natin ng tulong ng mga barangay opisyal kaysa kami mag-repack. Kakaunti lang kami dito, kahit ba sabihin natin isang libo, o makakailan lang yan sa isang araw. So what we did is ibinagsak namin ang bigas, sardinas, at spaghetti sa kanik-kaniyang barangay. Okay. Mayor, paano ba ang sistema ng pagbibigay? Oh, ito po, ulitin ko ulit. <clears throat> Uulitin ko po ulit ha. Ang matatanggap po ninyo ay ganito po. Nilinawin ko na rin ha para sa mga hindi pa nakakaunawa ng mga barangay opisya. Uulit-ulitin ko. Kayo mga kababayan ko nanonood, please demand. Please ask. Demand for this. Dahil ayokong may magugutom. Paano ko po nasabing dapat walang magutom simple lang ho oh. ang inyong mga barangay nagbigay sa amin ng listahan umabot sa 611,000 families ang listahan na ibinigay sa amin ng mga barangay kaya umabot sa 600 11 million pesos ang pinamigay nating kaka. Ulitin ko po, i-recap ko po kayo. Ano? Ang una pong listahan na binigay sa amin ng barangay is 568,000. Gumawa po tayo ng kaparaanan sapagkat naawa nga po ko sa mga middle class at sa iba pang sa may kaya rin. No? Kasi hindi sila nakakuha ng tulong na galing sa ibang bahagi ng pamalan. So, ang inisip ng pamalang lungsod, pantay-pantay. Mahirap, middle class, mayaman. Kaya nakakuha kami ng 568,000 families na initial na listahan ng inyong mga barangay opisya. Kalaunan, maraming hindi nabigyan. Kaya ang ginawa ng inyong lingkod, Hiningi natin yung listahan na dagdag galing sa barangay. Ang tawag natin dito, reconsideration. Sa so, pagbigay sa atin ng barangay, inaprobahan natin. So naubos yung 591 million, kinulang pa tayo ng almost 20 million. Kung maalala po ninyo, ano? o, kaya nagpa na naman ako ng batas. Nagpadagdag ako ng 20 million. So, madali salita, mga kababayan, ang presumption ng inyong lingkod, ang presumption ng inyong syudad, pamahalang lungsod, lahat na bigyan. Bakit po? Kasi, inaprobahan ko yung dagdag na hiningi ng inyong mga barangay official. So, maliwanag po, no? Kaya, saan natin nakuha yung 610,000 mahigit na pangalan ng pamilya galing po sa inyong mga barangay official. Kaya hindi po pwede, hindi po pwede na walang hindi nabigyan. Hindi po po pwede yun. Kasi di ba ang biling ko dapat lahat, botante, hindi botante, basta na stuck sa Manila, dapat ilista ng barangay. Yan po yung kakap. Ngayon, bilang paghahanda ito pong nasa harapan nyo ngayon, mga kababayan. Ang binili naming tatlong kilong bigas ay para sa 610,000 families. Ang binili naming dalawang pirasong sardinas, pagpasensya nyo na, oh, ay para rin sa 610,000 families. That's about 1.2 million pieces no, na sardinas. Ang binili nating spaghetti nasa 610,000 din. Ang sauce nasa 610,000 din. So dapat ang matatanggap ng 610,000 families sa lungsod ng Maynila ay ito po. Tatlong kilong bigas, ulitin ko po ano? Tatlong kilong bigas, dalawang kilong sardinas, isang spaghetti, at isang sauce. Okay. Ulit-ulitin ko po, pagpapasyaysahan nyo na. Talaga pong baka lang po kasi hindi ko maintindihan. Ikaw kwento ko po sa inyo kung bakit. Ito po ang itsura, mga kababayan. Kunti lang po ito. Hindi po ito marami. Hindi po ito sapat Pero ayoko lang may magugutom. O. Bakit po natin yung pinag-uusapan ngayon? Sapagkat tuloy-tuloy po ang pagbibigay ng inyong lungsod. No? TWD, Solo Parents, Grade 12, UDM, PLM, Senior Citizen Cash, tapos Gatas, tapos Tatlong Kilumbias, tapos Food Packs, and so on and so forth. Halos linggo-linggo po. No? Halos linggo-linggo mga kababayan. Importanting nagkakaunawaan po tayo dahil ang sabi nga, ang nagsasabi ng tapat, nagsasama ng maluwa. Okay. Ngayon, mga kababayan, ang hindi ko maintindihan. Uulitin ko, no? Hindi ko maintindihan sa ibang barangay official. Kanina po, may dalawang barangay ang nireklamo sa tundo. Bakit po? E, reklamo sila ng taong bayan sa akin. Pinorward po sa akin yung picture at pinatawag ko po yung barangay official. At totoo po na merong gumawa to kilos. Yung isang barangay naman ginawa, 2 kilos. O, yung iba naman, wala yung sardinas. Yung iba naman, isang sardinas. Yung iba naman, walang spaghetti, bigas lang. Mga kababayan, kayo po ang mag-isip. Saan po nanggaling ang listahan? Sa barangay. Ang presumption namin, nilista lahat no? At ako'y walang binawasan. Pag sinabi mo isang libo, isang libo. Pag sinabi mong one five, one five, pinagkakatiwalaan natin. Kaya lang, ito'y talagang hindi perpekto ang organisasyon, ano? Pero ayokong palalakiin ito. Yung ibig sabihin, alam niyo yung masama, pag pinababayaan, nakakahawa din. Dapat ang nahahawa lang, yung kabutihan. Katulad ng maraming chairman. Na, na, hindi na humihingi ng hindi na nakukulangan na sobra pa isinusoli pa pero may ilang barangay oh kaya ito pina ano ko na eh, maagat na impormasyon kasi may tatlong distrito pa hong bibigyan. no yung lista galing sa inyo sabi nyo 900 barangay 900 families bakit nyo kailangan ibahin nung barangay na yon kasi unfair yun. Unfair yun. Bakit po unfair sa barangay na yun? Yung katabing barangay niya, ang natanggap, kasi matino yung chairman, ang natanggap tatlong kilong bigas, dalawang sardinas, at saka ito. Kaya hindi mo po pwedeng sasabihin ni chairman na kulang. Bakit to? E kayo nagbigay, sila nagbigay ng listahan eh. O ngayon, para malaman ninyo, o pinakakasuhan na po ng pamalang lungsod yung dalawang chairman na yun. kasal po silang iniimbestigahan ngayon ng polis. Because, kung anong reason nila, I think, hindi po katanggap-tanggap. Lalo ngayon. Lalo ngayon panahon ng krisis. Marami nang gagawing dahilan yan. Marami nang uh, excuses and so on and so forth. Eh, ang linaw-linaw. Ang dinala lang sa inyo, nakasakong bigas, nakabox na latang sardinas, nakabox na spaghetti with sauce. Pero ang bilang na binigay, ang bilang na ibinigay ay sakto sa bilang na nakalista na ibinigay sa amin ng barangay. Kaya ulitin ko no sa mga ilang distrito pa, no. Although ito nangyari sa Tundo. O dalawang barangay sa Tundo. Ngayon pa naman ngayon pa na kung saan lalo may hirapan yung mga kababayan natin because of the hard lockdown. Kaya naman natin ginagawa yan ay para sa kabutihan ng lahat, uh, pag pinag-uusapan ay kalusugan. No? Dahil marami na rin gustong matapos ito. Pero ang hindi talaga ako maintindihan, bakit iniiba? oh katulad na nung SAP, di ba? may mga nababali-balita, binabago-bago presyo. Hindi po. Kung ano pong binili ng gobyerno, o yun dapat makamit ng tao. Kaya nawawala ang tiwala sa barangay ng mga tao dala ng may ilang barangay na sumisira sa barangayan. eh, kaya nga ako nakiusap eh. Napakasimple na nga lang po nang gagawin ninyo. Iriripak na lang. Pagsasama-samahin. Tapos ibibigay na lang. Dahil naunawaan ko ang barangay eh. Wala namang budget ang barangay ng Maynila eh. Dahil ubus na, kokunti lang o. Oh. Dahil sa dami ng barangay natin, maliliit ang barangay natin, maliliit ang budget, pero maraming tao. Eh, kabisado ang kabisado po natin eh. Yan, nalulungkot po ako. Sa mga barangay officials, huwag niyo pong iibahin. Kasi kawawa ko pag may naiwan. At nakalulungkot isipin ang sakit-sakit sa damdamin ng isang Manilenyo na mababalitaan niya na yung kanyang kapitbahay sa kabilang barangay ay natanggap buo. Yung natanggap naman niya sa kanyang barangay ay kulang. Whether maganda ang intensyon o iba pa ang intensyon at most likely masama ang intensyon. Kasi hindi mo pwedeng baguhin eh. Hindi mo na kailangan baguhin dahil una, I'll give you an example. O, yung isang barangay nilista 800. O di binigyan natin ng 800 food box. Sabi, kulang. Kulang ng 500. O binigyan natin 500. O di 1-3 na. O, nung sumunod tayo nagbigay, good for 1-3. Hindi na good for 800, good for 1-3. And sumunod natin binigay, good for 1-3 ulit. Bakit ngayon kailangan baguhin? Huwag po natin pag-interesahan. Sardines na ng nga lang pinakakain natin sa tao eh. Salamat sa Diyos, matino yung bigas. Kaya naman yung spaghetti binili, ang binili ko dahil mabigat sa tiyan. Saka ang spaghetti, kayang dumami. Pwedeng kainin. Kahit na sos lang. Kaysa wala. Kaya nga pinipilit namin maging masino dahil gusto namin akapin ng lahat. Bakit kailangan pag-interesan pa ng ilang barangay opisyal? Huwag po. Nananain ang bitoka nyo niyan. May gaba yan. Wag ko, do not enrich ourselves in these trying times. Wag ho. Wala akong katanggap-tanggap na dahilan. Kaya yan ang ibinigay kasi yan ang kaya ng lungsod. Dahil ang lungsod may gagawin pa ulit. At may gagawin pa ulit. At may gagawin. Ang tawag ho dyan eh, ini-stretch. Dinadahan-dahan kasi nga hindi naman tayo mayamang syudad. Nang galing ako sa bangkaroting kaban ng bayan, N hindi ko po binubuhat ang bangko ng administrasyong ito. Nakarecover lang ho tayo dahil naging masinop kami. Naging episyente kami. Akalain mo, sana yung mga pagiging masinop at episyente natin, yung mga pagawa, yung bayan sana yan para muling maayos ang Maynila. Pero hindi ngayon mangyayari na. Dala ng yung mga plano na yung binago natin. Bakit? Ano yung kalsada? Kung gutom naman ng sikmura. Ano yung kalsada? Kung mamamatay naman ng dilat ng mataan tao. Kaya ako nalulungkot mga kababayan. Talagang ganun sa gobyerno. Hindi kami lahat perpekto. Meron pa rin bulok. Pero huwag kayong magalala mga kababayan. Pipilitin ko po. Pipilitin ko. May mga bulok na yan, mawala sa Maynila. Kaya po sa mga barangay opisyal, ako'y taus puso nagpapasalamat sa inyo. Totoo. I swear to God. Magbuti kayo. Thank you very much. Pairaliin nyo rin yung malasakit. Ilang beses na tayo. Nakasama namin sa politika, hindi namin nakasama sa politika, iisa ang pagtingin namin sa inyo. Bakit? Krisis ngayon eh. Wala namang kayo ibang aasahan, kundi ang pamalang lungsod ng Maynila. Kung pairali namin ang aming mga damdamin towards one person dahil hindi namin kasama sa politika, kawawa naman yung kanyang mga kabarangay. Kaya namin isang tabi ang aming mga sarili, mga personal naming uh, damdamin dahil may sinumpang kami tungkulin sa inyo. At kayo ng pantay-pantay. Kaya sana po sa mga barangay official, makisuyo lamang. Huwag po ninyong ibahin. Kunti na nga lang po ito. Hindi po itong malaki. Pero mahalaga po ito sa buhay ng bawat pamilyang Manileño ngayon. At sa inyo mga kababayan na nanonood, kung talagang may pangaabuso or too much discretion na ginagawa ng inyong barangay, sabihin nyo lang sa amin. And I hope this will be a stern warning to others. No. Ulitin ko po ah. Tatlong kilong bigas, dalawang sardinas, spaghetti, at sauce. O ngayon mga kababayan, ako naman ang hihingi sa inyo. Kapag kulang ang pino, kapag kulang ang binigay sa inyo ng barangay official, i-post niyo. i po niyo. Diyan lang naman namin kayo makakausap eh. at malalaman namin ang buong katotohanan. Kaya nga naalala niyo sa senior citizen, mga kababayan, yung una, yung 17,000, may pay maya natigil ang Paymaya kasi nagkaroon ng COVID-19. So meron tayong listahan na 64,000 na sa Maynila. Binigyan natin. Anong sumunod? Maraming hindi nakakuha. Bakit? Kasi may batas na nagsasabi, kailangan butante raw yung senior citizen. Eh sabi ko, e paano yung may mga sakit? Paano yung hindi nakakaboto na? Dahil may rayuma, hindi makalakad. O, oh. di ba anong ginawa natin? Inamendahan natin yung batas. Sabi natin lahat ng senior citizen. Tapos humingi tayo ng listahan sa mga barangay official. Ilista nyo lahat ang inyong mga senior citizen. At hindi po sa pagbubuhat ng bangko. Kung ano pong tinala nila, binigay natin tigwawampat. Sumunod, gatas. So, ang ibig kong sabihin, maaring misan kulang, pero inaaksyonan. Pero pag naaksyonan, hindi pwedeng may magkulang. Kaya po yun lamang ang pakiusap ko mga kababayan. Importante yung nagkakaliwanagan tayo. Importante na alam ninyo. Kaya nga ako sa totoo lamang ho. Minsan eh, gabing gabi na. Tulad ngayon, gabing gabi na. nag update kami every day, every day. We'll try to update you. Para walang naliligaw ng landas. Parang, kasi alam nyo mga kababayan, sa totoo lang, mahirap yung sitwasyon Walang solusyon sa sitwasyon. Walang gamot sa COVID. Pero ayaw na ayaw kung nangangapa kayo sa dilim. Kaya pag obligasyon namin, inilalahad namin sa inyo. Yung maliit namin tagumpay, inilalahad namin sa inyo. Yung maliit namin kakulangan, inilalahad namin sa inyo. Pag tama kami, inilalahad namin sa inyo. Pag kamali kami, ilalahad namin sa inyo. Ala po eh. Kasi yun na lang ang pwede namin maibigay sa inyo. Katotohanan. At gusto man lang namin maiparamdam sa inyo. Na kami kaagapay ninyo. Sa landas nating tinatahak tungo sa tagumpay. Kaya nalulungkot lang ako kapag may ilang pang barangay official na sumisira sa kapwa niya barangay official. Huwag po. Masa kayong hindi ko sila pababayang mamihasa. Okay? Kaya eh, mga kababayan, ha? Please. Pagkulangan na tanggap ninyo, post it. Makikita naman namin yun hindi po pwedeng magkulang yan. Sapat po yan pag binigay namin sa kanila. Siguro, out of 100%, ako naniniwa, ang oh, mga 98% eh. Okay naman eh. May ilan lang talagang nasanay na akala nila yung budget ng barangay ay pera nila. Sad to say. Sad to say. But anyway, at least maliwanag na po. Please uh, share the information. Anyway, maraming uh, maraming marami salamat sa ating mga volunteers sa uh, nagbibigay ng 220 food packs para sa ating volunteers na Beksin ng Manila. Ito po yung mga nag-repack ng mga nakaraang uh, uh, linggo. Kasi ito po, sila rin sila rin may mga parlor, uh, nasa parlor ng tatrabaho, wala silang uh, hanap buhay. Kaya sa maliit na kaparaanan ng inyong lusod, ay uh, binigyan din natin sila kahit pa paano naman. Iyan po yung mga nag-repack ng goods ninyo uh, for so many weeks. Uh, thank you, ha? And ayos ko rin pasalamatan, ha? Uh, ang ating uh, mga uh, gay society o Manila. Uh, at maraming salamat kay Chase Yao no, sa P Chase Thank you very much ha. Nakita niyo po yung bata na yan. Pinadala niya po ako ng ano niya. Ba't ka naman hindi ma-inspire? Yeah. Ba't hindi mo pagbubuti yan? Ano naman kinalaman ng bata sa mundo ng public service para maintindihan niya? Pero hindi. Thank you very much sa Chase ha. Ayan si Chase. How? Pinadala niya sa atin. Thank you very much. And, Naalala, kita niyo hawak niyang ano, alkansya? Ipon daw niya yan. Binig taga antipolo to, no? Taga antipolo yung bata na ito. Pinadala niya sa atin sa lungsod ng Maynila. Kita niyo? Bata. Nagmamalasakit na. O. yung alkansya niya, binigay niya sa atin. Asa na ba? O, ngayon. Ipon niya, tulong daw niya para sa mga COVID patient. Thank you, Chase Yao. Sana paglaki mo, magtuloy-tuloy kang maging mabuti sa kapwa mo. Ah. Maraming salamat din kay Mr. Chen Kerser, na presidente ng Jiangsu Huangpu Renewable Resources Utilization Company Limited para sa pagbibigay niya ng 47,000 pieces na testing kit 47,500 na testing kit. No? Uh, at 58,000 pieces na face mask. Thank you very much. Huh? Mr. Chen Cursor. Thank you very much. At marami salamat po sa Ying Xiang Restaurant. Lucky Star 88 Restaurant. Ming Company Limited. Yin Xing Xiao Newport City Minman Hotpot para sa 500 boxes ng canned goods bukod pa sa naunang 500 boxes na binigay nila last week, mga kababayan. Maraming salamat din sa siyang kay Shek. Ako, pang, pangatlo na to, no? Pangapat o pangatlo? Pangapat. Maraming salamat ulit, ha, siyang kay Kanina, pinamunuan ng ating minamahal na Vice Mayor ang pamimigay ng 20,500 uh, sako ng bigas na tigli limang kilo para sa District 4. Thank you very much. Ha? Uh, Kai College Alumni Association Incorporated. At again, ABS-CBN Lingkod Kapamilya, thank you very much. 332 boxes of all-in-one seasoning, 15 boxes of breading mix, and 33 boxes of spaghetti sauce. Maraming maraming salamat ABS-CBN Lingkod Kapamilya. Kaya mga kababayan, ang ating ulat ngayon at ang pinakamahalagang ulat natin ay yung preparasyon na marireceive ninyo. Again, sa mga barangay official, taus puso ang aking pasasalamat sa inyo sa pakikiisa ninyo. Kaya mag hindi titigil ang inyong pamalang lungsod hanggat kaya natin. Ako naman ay magsasabi sa inyo pag wala na. Hmm. Pag meron pa, pipigayin pipigain natin ang lahat. Maibsan lang ang dinaranas na kahirapan at pagsubok ng ating komunidad, ng ating syudad, ng ating bansa at ng ating mundo. Mga kababayan, ngayong gabi, bago kayo matulog, please, if I'm not asking too much, isama niyo po sa inyong panalangin ng mga taong may sakit, dulot ng COVID-19. Nawahag kan sila ng Panginoon Diyos ng kanyang kamay nang gumaling na sila. Ipanalangin din natin ang mga nahihirapan na sana gumaang na ang buhay nila at mapapakinggan mapakinggan ng Panginoon Diyos ang kanilang kahilingan. Ipanalangin din po natin ang mga nasawi, lalo na mga nabiktima, na pasyente, at mga nasawing frontliners. Sila ang mga bagong bayani ng krisis na ito. Panalangin natin na sana'y tanggapin sila ng Panginoon Diyos sa langit at mapatawad sila sa mga kasalanan na nagawa nila nung sila'y nabubuhay pa dito sa sanlibutan. Ipanalangin din natin ang kanilang mga naulila na sana bigyan sila ng katatagan, ng kalooban, nakaharapin ang suliraning kanilang dinaranas ngayon. Mga kababayan, what I'm asking from you, just stay home, healthy and safe. If you do that, we will beat COVID-19. Yun lang po ang sekreto. Hanggang dito na lamang po muna, bukas muli, mag-uulat tayo. Ay, awan Diyos! ni Awan Diyos, makakaraos din po tayo. Pagpalain nawa kayo ng pangpapapa. Maraming salamat po. Manila, God first. Thank you. <laughs>